Kasama na yung tank. Ito, ang laman nito is ang 3 tao na to. Binabalik. Good morning! Saturday ngayon. Ikikwento ko pala yung namasura kami. Literal na namimili kami sa basura. Spring cleaning kasi ngayon dito sa Taigum. Diyan sa mga street, ang daming mga inalalabas. Alam mo naman ang Pinoy, matyaga. Papakita ko sa inyo ang iba. Pasensya na kayo ng itsura ko ha, kasi bagong gising. Kahapon pala, nakakuha pa rin kami ng ceramic pating pang straightening ng buhok para yun sa sister ng manugang ko na student dito. Tourist lang siyang pumunta rito, tapos ngayon, student na. Hindi ko nga lang maikwento kung paano nangyari. Katulad yung salamin na yan, nakuha yan ng anak ko. Bagong-bago pa. Lalagyan ng mga jewelries. Yang mga hikaw. Nakuha ng anak ko. Nakalagay pa yung susi dyan. Ang problema lang nito ito. Pumunta kami kagabi sa Bunnings. Bumili lang nito. Ito oh. Yan. Ito naman. Ihawan. Kasama pa itong cover na to. Pero nakita namin dyan, makalat. Makakalat lahat. Tapos ito, ang dumi niyan. Nung makita namin, nilinisan namin. Kasama na yung tank na yung 2 tank. Tapos ito. Tapos, ito lang ang problema. Iyan. Oh. Hindi ko na yung pagtsatsagaan linisan. Ito. Oh. Yan lang ang problema kasi siguro yung gumamit nito pagkaihaw, hindi nililinisan. Matyaga kaming maglinis. Ito makukuha pa. Ngayon, pumunta ang anak ko sa Bunnings. Bumili ng ganito kasi yung nakuha namin may kalawang na. Ayan, ganda na siya oh. Tapos tinest namin yan, lahat pa nag-aandar. Oh. Ito worth $199 to $200 ang ito. Wala pang kasama ang tank. Yung tank mga nasa less $40 ang isa. Sabi na may pera sa basura. Ito pa, isa pa to sa nakita ko. Ayan oh. Warmer. Nilalagay ito sa laptop. Tapos habang nagwo-work ka, tapos yung coffee mo is madaling lumamig, papatong mo lang dito yung cup na may coffee. Di habang nagtatrabaho ka sa laptop mo umiinit siya. Warm parate yung coffee mo. Nakuha ko to, dun din, nakuha ko nito 2. Nasa manugang ko yung isa ito. Bibigay ko sa anak kong IT rin na nasa Philippines. Kasi mahilig din yun mag-coffee habang nag-work sa trabaho niya. Di may initan na siya. Di ba? May alarm pa to. Tapos, diretso na tong actually, hindi naman power bank. Parang extension lang, USB connector. Ilang days na kaming naggagawa niya ng anak ko. Ito, ang laman nito is coconut water tas spinach. Tapos lalagyan ng fruits. Tapos any fruits. Mango. Ang tiyaga niya ng anak ko. Reklamo kasi ako ng reklamong wala ng diet. Hindi nakakapag Kaya yan na lang ang breakfast namin. Kaso kaming 2 lang. Ayaw ng mga kasama namin dito. Ayaw ng manugang ko, ayaw ng hipag niya, ayaw ng kapatid naman. Sila kasi mabibilis ang metabolism nila. Mango, banana. Ito naman fried rice. Ito, galing to sa tanim ng anak ko ito. Atsara niya raw. Nung isang araw, nagluto kami ng ginisa sa sardinas ng papaya na may gata. Yan na. May nilagyan niya ng chia seeds.
Maya-maya, iinumin ko na to. Medyo papakuan, ibababad ko muna tong chia seeds dito. Ayan, nababad na ang chia seeds. See? It's banana mango. It's only the color, but it tastes like mango Ang sarap. banana. Lasang-lasa yung banana. Basta na-overpower ng banana yung mango. Tapos yung malalasahan mo yung chia seeds sa dila mo. Basta masarap. Yummy. It's like sesame seeds. Masarap na ang combination, pati yung spinach saka yung coconut water. Sarap. Hello, lalayas na naman kami. This one? Yan. This one? Punta daw kami ng zoo. Hello, andito na kami sa Ipswich. Ang hirap i-pronounce. Ipswich. Ayan. Ipswich. Ayan, yung kasama ko si Daddy. Ayan, nandito siya. Ganda talaga niya, no? Pwedeng gawing para mga bata. Pwede mga bagahe. Hey, Cass. Hindi ko alam. After namin dito, pupunta kami sa Inala. Asian market yun na doon kami nakakakita ng ibang mga Philippine products. Kaya doon kami mamamalingki mamaya. Hinahanap namin kung saan yung zoo. Kasi first time namin lahat pumunta. Kahit sina Johnny Bell, yung anak ko, first time nila dito. Napanood lang nila sa vlog ng friend nila na meron pala ritong zoo. What's that, Carrie? Hey, Kuya. Wallabies. Yeah, but wallabies. I mean, kangaroo. Eating. It's eating. Can I have a pet wallaby? Ma-play daw muna sila dyan sa park bago kami mamamalingki. Yan ang kagandahan ng mga park dito. Kasi meron ng may table ka nang magagamit, meron kang ihawa na magagamit. Ayan. Kung gusto mo mag-barbecue. So yan lahat. Habang naglalaro dyan ang mga bata o di nagluluto din dito ang mga nanay. May tukawan, Gom. Yan, naglalaro sila.
magla-lunch Tulog muna. kasi. Kaya daw sa... Oh, garba kita mayo sa usog. Kaya gano'n nasa Pilipinas ang ano. Oo. Dito sa Inala, para ka na rin nasa Pinas. Ang ambience niya, para ka nasa Pinas. You pray. You pray. Yes, pray. Pray. Ah! Ang dami ditong mga Asian. Diyan si Jonibel bumibili ng karne. Siyempre, may mga pato na yan. Yan, mga kakanininda. Dito kami kakain. Parang karinderya. Ayan. Yes, we will see fish. Diyan pipili. Napad saya ko. Parang ito ang gusto ko. Ulong fruit. Yan, ano. Dito sa Pinas, gustong-gusto ng mga anak ko. Dito kami kumain. Dito kami kumain sa para kaming nasa karinderya. Ayan na. Palengke na. Ang dami-dami ditong tao. You know, yung gagawa ng tubod ng sugar cane juice. Yan, ayan oh. Ito pa kayo doon na tayo. Sugar cane juice. Nagluwang kita to sabi niya, may sinagot ko. Sit down, baby. Yan, ah. No. Please. Oh, here. Sit down, sit down. Oh, ayan ang halo-halo nila. Sino, sa ating gatas, dito naman, coconut milk ang nilalagay nila. Ayan o, yummy da ayan. Yummy. May peanuts pa kayo. Ang dark cream lang talaga, di Ito, ba? pot tayo, halo-halo. Makikita ang sport ko yun, nagatong. Tingnan nyo ang servings. Oh, Alam mo ka nagamot ka, ma. oh. Ayan o. Planggana. Planggana. Bandihado ang serving. Lalagyan oh. Pang 3 tao na to. Bandihado ano siya? Tapos na kaming kumain. Grabing busog ko. Deliver ko muna kung may lambat para sa laruan ng baka kami. So, 2 kilos for 24. Yeah. 2 kilos of pork ribs. Yes. Silista ako yan. And then may lambat siya. This one. Lamb. Sinigang. Ayo, yan. Oh, maganda sinigang pork ribs. Oh, maganda sinigang. Sarap yan ang sinigang. And then pork ribs, 2 kilos. Barbecue chops. Ang pork chop, ang pork chop wala na. One lang siguro, one. Ang pork chop wala ng balat. Ano yun ang lamb? Yan naman yun. This one. Lamb. Sino ba nagbaka? Ano? Dito naman, mga internals. Yan ang internal. Yan ang pangdinuguan. Pork blood.
2 kilos ka na. 2 kilos of chicken. This one. Yeah, marinade. And then, Tapos, bili kami ng giniling na beef. Kasi mag-spaghetti kami. Bili kami ng isda. Mga lapu-lapu pa ganyan. Mga lapu-lapu pa ganyan. Coral trout. Oo. Ayun ang lapo-lapo. Hindi masirang pa yan. Sinigang, tapos sweet and sour. 100. Inay. Pero yan sa Ay Biden. na yan. Yung salit lang ko. Duwang salit. Oo. Hindi tas ito. Duwang, tumagayin din mag ano, paksiw. Paksiw daw, tsaka relleno. Yan, tilapia. Tilapia talaga ang pakaramdam. Oo. Maraming Taiwan nga nito. Masirang din yung ano. Ano, ito yung mga laga na. Barakuda. Yung talakito. Ini man, ang sasabawan o kaya paksiw. Na. Yung sa pito lalaki. Ay, babae. Ay, Ang babae, di binabalik. binabalik pala sa dagat ang babae. Di, Lahat lang lalaki. Ipa-fine kapag pigninigan na. You want to clean the fish? Just the tilapia. What about this? Okay. Ano yun? Ini nga ni 150. Oo. Iya. Ay, iyo. Ito oh. Baka masira. Hindi melon. Ha? Ang nyugbaya sa atris. $3 ang saro. Aren't you okay? Ano? Yan ko. Pansit. Napansin. Pansin ko. Ito ayan. Na-try ko na yung masarap. bakal ka kaya? Ay, pero ito. Ano pinagkaiba ka nito? Ano pero yung mura? Ining Chinese na ano? Ining na yan? Okay na. Ano ba bakilan ka? Hinilang? Garo ini lang garong sadi. Sadit lang? Oo. Ini nga ni ang first close. Oh. Paborito ni Tito Albert. No? Yung hindi nakalusaya. Ay, hindi na nagbakal. Babalikan na namin yung pinalinisan namin na isda. Dito. Ayan na yung pinalinisan namin. Oh. Kuya. Kinabang talaga ng cart na yan, oh. Kaya gusto kong bumili niyan, eh. Oh, pag namalingke. Na madami. Half price ang bigas. Jasmine. Yan, yan. Tuloy ng laon. Kamo, panic buying. Baka magbagyo.
Hindi, kasi half price kasi naman, kaya dinamihan niya na. Pili kami ng nyug. 160 ni. 140. Ano, pinipili niya. Pinipili niya yung mga mura. Coconut milk. Binili is coconut milk tsaka coconut cream. Sabi daw may Pinoy igdi. 4, ini 5. Pambaon ni Kuya sa school. Ano lang gawin ini? Ano? Oo. Tapos carrots. Ako sa fried rice ko, pigbubugtakan ko kayan. Organic. Oo. Nabod ako lahat. Oo. Pang smoothie. Baby peanuts. Wala ko yan. Oo ni, 5:30 man lang pala. Ay, hindi lang kitang dikit. Hi, tapos na akong maligo. Ngayon, mag-i-edit ako. Mag-i-edit na naman ako. Kanina, nung nag-grocery kami ni Johnny Bell, nung anak ko, nalobat ako. Kaya, hindi ko na naipagpatuloy hindi ko na natapos yung vlogs ko nung mamalingki kami sa Inala. Basta pag uwi namin dito, naghanda na kami ng dinner namin. Ang nagluto yung manugang ko dun sa ihawan na nakuha namin. Kaya, good night na. See you na naman sa sunod kong vlogs. Makalat. Ayan oh. May bike pa. Yan pala. Dinudurog pati yan. What? Here. Yan ang Filipino store. May freebie. Freebies, which one do you like? Pick one. Pick one. Okay, pick, get it. Hindi ko muna pick. Lag mo na lang na inag mo si cheese.